TV Mass is offered by Achievers Fuel and Service Center Corporation and La Puedrag Incorporated. Isang magandang araw po sa inyong lahat, mga kapatid. Narito po tayo upang ipagdiwang ang banal na Eukaristiya ang 32nd linggo sa karaniwang panahon na may temang pinagpala ang mga handa sa pagsalubong sa Panginoon. Malugod na inihahatid ng Mission Communications Foundation Incorporated ng Society of the Divine Word SBD, kasama ng parokya ng Santo Niño, ang banal na misang ito sa kapilya ng mahal na poong Santa Cruz, Kanyogan, Kalumpit, Bulacan. Ang mamumuno sa ating pagdiriwang ay ang ating kura paroko na si Reverendo Padre B. Robles. Ang mga awit sa ating misa ay ang grupo ng Kanyugan Choir, Kanyugan Kalumpit, Bulacan. At bilang isang pamilyang nagtitipon sa Panginoon, magsitayo ang lahat para sa panimula ng ating banal na misa. Thank you.
Simulan natin ang ating pagtitipon sa ngalan ng Ama, na Anak at Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoon Kristo ay sumainyinawang lahat. At sumaiyo rin. Mga kapatid, tayo po ay nasa 32 linggo sa karaniwang panahon. Tayo ay papatapos na sa kalendaryo ng ating simbahan. Inaanyayahan tayong patuloy na maghanda sa pagdating ng Panginoon. Sa mga pagkakataong hindi natin ito pinaghandaan, taus-puso natin itong pagsisihan. Sabay-sabay, inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya'y sinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawan tayo ng mga pangyarihan Diyos, patawarin sa ating mga nagawang mga kasalanan, patubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Sa Diyos sa kaitaasan.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, para mo nang awang ilayo sa amin araw-araw ang lahat ng iyong sumasalawat sa amin at humahadlang upang ang buong katauhan ay magkaroon ng kalayaan para kusang sundin ang iyong kalooban sa pamagitan ni Yesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sa unang pagbasa, marami noong unang panahon ang hinggit nagpapahalaga sa pagtatamo ng karunungan, sapagkat iyon ang itinuturing nilang bukan ng kapayapaan at tagumpay. Ngayon, nauunawaan natin ang gayong karunungan ay madaling matamo, sapagkat ang banal na karunungan ay sabik na magpakilala sa lahat na naghahanap sa Kanya ng buong katapatan. Ang salita ng Diyos mula sa aklat ng karunungan. Ang karunungan ay maningning at di kumukupas. Madaling natatagpuan ng naghahanap sa Kanya at nakikita agad ng mga nagpapahalaga sa Kanya. Madali siyang nagpapakilala sa mga naghahangad sa Kanya. Hanapin mo siyang maaga at agad mo siyang matatagpuan. Makikita mo siyang nag-aabang sa iyong tarangkahan. Isipin mo lamang siya'y magkakaroon ka ng ganap na pagkaunawa. Hanapin mo siya't matatahimik ang iyong kalooban, pagkat hinahanap niya ang mga karapat-dapat sa Kanya at makikita ka niya saan ka man naroon. Siya'y maamo at sasamahan ka niya sa bawat iniisip mo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan, aking kinasasabikan, Panginoon, ikaw lamang. Aking kinasasabikan, Panginoon, ikaw lamang. O Diyos, ikaw ang aking Diyos na lagi kong hinahanap. Ang uhaw kong kaluluway, tanging ikaw, yaong hangad. Para akong tuyong lupa, na tubig ang siyang lunas. Tugon. Aking kinasasabikan, Panginoon, ikaw lamang. Bayaan mong sa santuario, sa lugar na dakong banal, ikaw ro'y mamasdan ko sa likas mong karangalan. Ang wagas na pag-ibig mo'y mahigit pa kaysa buhay. Kaya ako'y magpupurit, ikaw ang pag-uukulan. Tugon. Aking kinasasabikan, Panginoon, ikaw lamang. Habang ako'y nabubuhay, ako'y magpapasalamat at ako'y dadalangin na kamay ko'y nakataas. Itong aking kaluluway, kakaing may kasiyahan, magagalak na umawit ng papuring iaalay. Tugon. Aking kinasasabikan, Panginoon, ikaw lamang. Laman ka ng gunita ko samantalang nahihimlay. Magdamag na ang palaging iniisip ko ay ikaw. Pagkat ikaw sa tuwi na ang katulong na malapit, sa lilim ng iyong pakpak, galak akong umaawit. Tugon. Aking kinasasabikan, Panginoon, ikaw lamang. Ikalawang pagbasa. Dahil sa pagkamatay ng ilan sa mga taga-Tesalonika, marami ang nag-alala sa magiging kapalaran ng mga namatay bago pa man bumalik ang Panginoon sa kanyang kaluwalhatian. Sa sipi ngayon, muling nagbibigay katiyakan si Pablo sa kanila at sa atin sa pamamagitan ng magandang pananampalataya sa muling pagkabuhay para sa lahat ng yumaong nananalig kay Jesus. Ang salita ng Diyos mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga Tesalonika. Mga kapatid, ibig naming malaman ninyo ang katotohanan tungkol sa mga namatay na nang hindi kayo magdalamhati tulad ng mga taong walang pag-asa.
naniniwala tayong si Jesus ay namatay at muling nabuhay. Kaya naman, naniniwala tayong bubuhayin din ng Diyos ang lahat ng namatay na nananalig kay Jesus upang isama sa Kanya. Ito ang aral ng Panginoon na sinasabi namin sa inyo. Pagparito ng Panginoon, tayo mga buhay ay hindi mauuna sa mga namatay na. Sa araw na yaon, kasabay ng malakas na utos ng tinig ng Arkanghel at ng tunog ng trumpetang Diyos, bababa ang Panginoon mula sa langit. Bubuhayin muna ang mga namatay na nananalig kay Kristo. Pagkatapos, tayong mga buhay pa ay titipunin niya sa ulap at isasama sa mga binuhay upang salubungin sa papawirin ang Panginoon. Sa gayoy, makakapiling niya tayo magpakailanman. Kaya nga, mag-aliwan kayo sa pamamagitan ng mga aral na ito. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sa mabuting balita, malimit na pinaalalahanan ni Jesus ang kanyang mga disipulong maging handa magsulit sa kanilang mga buhay. Binibigyang diin ang kanyang pagpapahalaga sa kahandaan sa sipi ngayon, kilala sa tawag na parabola ng sampung dalaga. Magsitayo ang lahat. Sumaiyo inyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Nang panahon iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang malagad ang talinhagang ito. Dito may tutulad ang pagpasok sa karya ng Diyos. May 10 dalagang lumabas upang salubugin ang lalaki kakasal. Bawat isa ay may dalang ilawan. Ang 5 sa kanila ay hangal, ang 5 ay matalino. Ang mahangal ay nagdala ng kanilang mga ilawan, ngunit hindi nagbaon ng langis. Subalit, ang matatalino ay nagdala ng langis bukod pa sa nasa kanilang ilawan. Nabalam ang pagdating ng lalaki kakasal, kaya nantok silang lahat at nakatulog. Ngunit ang hating gabi na ay sumigaw, narito na ang lalaki kakasal, salubungin ninyo. Agad nagbangon ang 10 dalaga at inayos ang kanilang ilawan. Sinabi ng mga hangal sa matatalino, bigyan naman ninyo kami ng kaunting langis. Aandap-andap na ang aming ilawan eh. Baka hindi magkasya ito sa ating lahat. Tugon ng matatalino.
Mabuti pa ay pumunta muna tayo sa nagtitinda at bumili para sa inyo. Kaya lumakad ang limang hangal na dalaga. Samantalang bumibili sila, dumating ang lalaki kakasal. Ang limang nakahanda ay kasama niyang pumasok sa kasalan at pininid na ang pinto. Pagkatapos, dumating naman ang limang hangal na dalaga. Panginoon, papasukin po ninyo kami, sigaw nila. Ngunit tumugon siya, sinasabi ko sa inyo, hindi ko kayo nakikilala. Kaya magbantay kayo sapagkat hindi nyo alam ang araw ni ang oras. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Maganda ka. Araw po sa inyong lahat. God is good. All the time. At pakibati po natin mga katabi nyo, sabihin nyo, kumusta na kayo? At tayo po ngayon ay nasa 32 Sunday. Binabati ko po unang-una ang mga nandito. Pangalawa yung sumusubaybay sa ating TV Mass dito sa Pilipinas. At ang ating misa ay umapailang lang sa pamagitan po ng na pamagitan po sa ibang bansa, no? Kamakailan po ako ay nasa Canada at nagvision. At mayroon pong lumapit sa akin na mayroon po ako bilis na bahay. At siyempre may kainan pagka may blessing. Ano? So yung may bahay nagpaluto ng Shanghai. At dumating po yung nagdala. At sabi niya, si Lola, tigahagunay po siya, 80 years old. Siya yung gumagawa ng mga kakanin. Sabi niya, Father, ako po ay, ako mismo nagdala. 80 years old si Lola. Sabi ko, bakit po? Kasi po, sumusubaybay po ako sa TV, ayan, sa misa ninyo. At kapag inaawit yung alam kong may magagawa ang Diyos, ako po ay talagang parang nagkakaroon ng lakas. Kaya po mahalaga pala na tayo ay umabot. Ngayong araw na ito, ang tanong sa atin, tayo po ay nasa mga huling linggo na sa tinatawag na kakaririwan ng panahon. Kumbaga, patapos na po ang tinatawag na kalendaryo ng simbahan. At sa katapusan ng lahat, siyempre, mayroong katulad ng isang pelikula, may ending. At ano ang ending na sinasabi sa atin? Sa second reading, sinasabi sa atin, si Jesus ay babalik sa wakas ng panahon. Amen. Kaya nga po, pag sinasabi natin, ipagbunyi natin ang dakilang misteryo ng pananampalataya, ano unang sinasabi? Si Kristo ay matay. Si Kristo ay sa wakas ng panahon. Ibig sabihin, ito yung nakikita natin na tayo na tinawag niya ay hindi iniiwan. Kaya sabihin niyo sa katabi niyo, walang iwanan. So hindi tayo iniiwan. Kaya nga, babalik at kukunin tayo. Ano? Kumbaga, hindi niya pababayaan. At bigla ko naalala, ano? Noong digma ang Second World War, yan, nang tayo ay sakupin ng mga Hapones, yan. May isang kilalang general, ano pangalan niya? Si Douglas MacArthur. Ano ang sabi niya nung siya ay tumakas? I shall return. Ako ay babalik. At yan ay tinupad niya yung pangako. At yan yung pinanghawakan natin na sa gitna ng mga pagsubok na dinaraanan natin, sa gitna ng sabihin natin mga kahirapan, ang Diyos ay babalik. At sa unang pagbasa, pinapakita sa atin na hanapin natin ang karunungan ng Panginoon. At paano natin matutuklasan yan? Yan ang dahilan kung bakit tuwing Linggo tayo ay nagtitipon para hanapin
ang kalooban ng Diyos sa atin. Yan po. Hanapin. At nakita natin dito yung limang mga matatalino at limang hangal. Ano ang larawan daw ng matatalino? Sila yung mga nagdala ng dagdag na langis. Ayan. Dagdag na langis. No. Samantalang yung mga hangal ay walang dinala. Ayan. Kumbaga eh, hindi siya nag-alala kung ano yung mangyayari. Hindi po ba nag-alala? Pagka po yung mga magulang natin, natatanda ko po, pagka mayroong excursion, di ba? May field trip. Ayan. O kaya pagka panahon po ng Mayo, naalala ko po, sino sa inyo ang umaakyat sa Antipolo? Pagka Mayo, taas ang kamay. O nag-outing pagka Mayo, pag summer, di ba? Pagka nag-outing, siyempre maghahanda, excited. Ano? Magbabaon. Ano gagawin ng magulang natin? Ayan. Magpapaluto. Ano normal na dinadala pagka nag-outing para hindi masira? Ano yon? O tingnan nyo, adobo pala kakainin natin. Alam niyo adobo. Bakit adobo? Hindi mapapanis. Ano? Naalala ko po dati eh. Nag-outing kami. Alam niyo dinala. Nagdala ng malalaking, ako suwahin ng hipon. Ako, ang sarap. Kaya lang, nasira ang tiyan ng kasama ko. Nagpa-ospital lahat. Naku, sabi ko, ano Beto? Yan. Pero yung adobo, naku, kahit po matagal, tatagal ang adobo, di ba? Ayan, siguro yung pa natin. Kaya, ano gagawin? Ano pa ginagawa sa mga pagka magdadala ng sinaing? Saan binabalot? Oh, alam nyo, pasensya na sa mga sumusubaybay sa baba. Uso pa po dito ang dahon. Pumunta na kayo dito sa kanyugan. Ayan. So, mahalaga, pinaghahanda, nakikita. At yun yung sinasabi sa atin sa second reading, nakikita natin na si Jesus ay babalik. Yan ang awa ng Diyos. Yan ang divine mercy. Ayan. Sabi ng isang Pilipinong matanda sa simbahan sa Vancouver, Father, napansin ko pag nagmimisa ka, suot mo yung vestment na may divine mercy. Sabi ko, dahil ito'y pagpapahayag na si Jesus ay babalik sa wakas ng panahon. At sa pagbalik ni Jesus, magbibigay lakas sa ating mga nagaantay sa Kanya. Amen ba? Ayan. At ang sabi dito, paano nagiging matalino tayo? Una, ang pagiging matalino ay ang pakikinig at ang pagsabuhay ng salita ng Diyos. Ang pagsisikap natin isabuhay ang salita ng Diyos. Kaya nga, laging sinasabi natin, practice makes perfect. Paghahanda natin, pagsasabuhay. Halimbawa po, konkreto itong nangyari sa akin. Okay, bagong pare. Ang huling misa ko ay pagdating ng hapon, ako huling misa, 6:30 yun. Siyempre, may napansin ako nagsisimbang isang lalaki. Every Sunday po yun. Nandun siya sa harap. Ayan. Every Sunday yun. Hindi po mapaltos. Ayan. Isang sumunod na linggo, isang linggo, hindi siya nagsimba. Ayan. Napansin ko hindi. Pagkatapos ng misa, may lumapit sa Father, pwede ho ba sikol? Ayan. So, alam niyo, pagka ampare, pag linggo na, at lalo na huling misa, nakakapagod na po. Gusto nang mamahinga. No? Gusto nang baka uwi ka agad. Na, kasi gusto nang kumain. Ewan ko ba nung tanong, sabi niya, Father, ayan, pwede ho ba kayong pumunta sa may sakit? Eh, ang tanong ko ay ganito, saan ba? Sa tabi po ng karsada. Ay, sa tabi lang pala ng karsada. O sige, ayan. De, pumunta na kami. Pagdating namin doon sa gilid ng karsada, wala naman bahay. Sabi ko, nasaan yung bahay dito? Biglang tinuro. Malayo. Siguro po ang layo. 1 kilometro, makikita nyo, isang maliit na bahay at may maliit na ilaw. Yung po bahay, Father. Inang ko po. Naglakad ako. Ano? Niisip ko. At pagdating ko sa bahay, nakita ko yung lalaki na nagsisimba, siya pala ang may sakit.
tinupad ni Jesus ang pangako sa lalaking iyon na hindi niya iiwan sa huling yugto ng kanyang buhay. Amen. Pagsa sa buhay. Inaanyayaan po tayo habang inaantay natin ang pagdating ng Panginoon na hindi, alam nyo, laging nilararawan sa atin, common yan ng bata, si Juan Tamad. Ano ginagawa ni Juan Tamad doon sa Bayabas? Nakatingala siya. Ano nakaginagawa niya? Inaantay niyang mahulog. Ito na, maabot na, nakanganga pa siya. Ano yung ginagawa? Manong kunin mo. Maraming Bayabas yan. Ibahagi mo. Ayan. At yan na nakita ko doon sa mga kapatid. At mabalik ako doon sa kapatid na lumapit sa akin. Sabi niya, Father, ako po, pagkatapos ko pong mag-bless, sabi niya, ituloy niyo TV Mass, Father. At alam niyo, nung bigay sa kanya yung bayad, katanda, $30 yun eh. Ibinigay ba naman sa akin? Sabi niya, Father, idagdag mo sa TV Mass para mas marami kang maabot. Kinagulat. Pero alam ba niya, nung lumapit siya sa akin, nag-iisip na ako. Wala na ata, hindi ko na ata itutuloy ito. Kasi po, hindi ganun kasimple ang TV Mass natin. Pero dahil sa kanyang inspirasyon, itutuloy ko. At ang sabi niya, Father, ako po ay 80 years old na. Hindi, wala po akong maintenance. At isang araw, ako'y nagdadasal sa Panginoon. At ang inspiration sa akin ng Panginoon, tulungan mo ako sa mga aba. Kaya po, siya po ay tumutulong sa iba't ibang bahay ang punan dito sa atin sa diocese. Diyan sa Bethany. Ayan. Diyan po sa Bethlehem, House of Bread, sa Baliwag. Ayan. O kaya sa St. Martin, sa Bustos. So ito po yung paraan ng pagiging matalino na ang pakikinig ng salita ng Diyos ay ang pagsasabuhay. Halimbawa, hindi ako lalayo dito sa ating kapilya. Ayan. Itong kapilya natin sa mga... Nung dumating po ako dito, simple-simple lang. At nakita ko parang kulang. Ayan. Sayang yung panahon. Mag-aantay ba? Ayan. Kaya naman, unti-unti. Sa araw na ito, na tayo'y nagti-TV Mass, nasa ayos na natin ang altar ng ating kapilya. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Ayan. Sa totoo lang, paano nagawa? Siyempre, tulong-tulong. Sabihin nyo, mayaman si Lord. Sabay-sabay. At sabihin nyo sa katabi nyo, nasa bulsa mo pa. Kaya ibig sabihin, nagagandaan tayo. Pero ano ang ating pagtutugon? Sigurado ko, marami tayong pasasalamat sa Diyos sa araw na ito. Sa pagpatuloy po ng misang ito, tayo ay maging matalino. Katulad na at paano? Makinig tayo. Sabi nga natin, ang sinod, ang ibig sabihin ng sinod ay sama-samang paglalakbay. Sabay-sabay sa at saan sasama makakatagpo natin si Jesus ngayon. We encounter Him in the Mass through the Word of God and through the Eucharist. Second, when we encounter Jesus, we listen. Makinig ka. At pangatlo, we discern. Magpasya ka. Sa araw na ito, hindi pa huli ang lahat para sa atin na maging matalino. Sa araw na ito, ang maliit na kabutihan na ihahalay mo ay magiging susi para sa iyong kaligtasan. Si Jesus, hindi maliit ang binigay. Gaano kalaki ang pag-ibig niya? Tingnan natin ang krus. Dinipa ni Jesus ang kanyang dalawang kamay
at siya ay napapako sa krus. Amen. Tumahimik tayo sa mandali at magpasalamat sa mahal na poong Jesus. Sinasamba ka namin, O Kristo, sapagkat sa pamagitan ng iyong krus, sinakop mo ang mundo. Amen. Tatayo na po tayo para sa ating pananampalataya. Sabay-sabay, sumasampalataya. Kaya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesukristo, ang iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, pinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus na matay inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, na may ikatlong araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli na nangamatay na tao at sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo sa Diyos upang mapaghandaan natin ang Kanyang pagdating sa ating buhay. Sama-sama tayong tutugon sa Kanya, ang ating itutugon tayong lahat. Panginoon, pagpalain mong kami maging handa. Para sa simbahan, ang pamayanan ng lahat na naghihintay sa pagbabalik ng Panginoon, naway siya'y maging malinaw. Natanda ng buhay, ng pananampalataya, praktikal na pag-ibig at masiglang pag-asa para sa sangkatauhan. Manalangin tayo. Panginoon, pagpalain mong kami maging handa. Para sa Santo Papa, mga obispo at lahat ng ibang pinunong espiritual, nawa, tuwi na silang maging inspirasyon natin sa kanilang karunungan at kahandaang sumalubong sa Panginoon. Manalangin tayo. Panginoon, pagpalain mo kami maging handa. Para sa mga naniniwalang, tanging pananampalataya lamang ang magtatamo para sa atin ng buhay na walang hanggan. Nawa, maunawaan nilang kailangan din nila ang langis ng buhay na alinsunod sa mga kahingiang moral ng kanilang pananampalataya. Manalangin tayo. Panginoon, pagpalain mong kami maging handa. Para sa mga malapit na sa dulo ng kanilang buhay, nawa matatag nilang salubungin ang Panginoon ng may maalab na sulo ng buhay, na pananampalataya at langis ng bukas palad, na katapatan sa mga utos ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, pagpalain mong kami maging handa. Para sa ating lahat at iba pang kaanib ng ating pamayanan sa parokya, nawa maipakita natin ang ating pagtulong sa isa't isa habang nagsisikap tayong mabuhay sa harap ng Panginoon. Manalangin tayo. Panginoon, pagpalain mong kami maging handa. Misa pasasalamat para sa pamilya ni Namalu Agkawili, Maria Cristina Samano, Liwayway Dian at Alvin Mascardo, Candido at Eloisa Pau, Nemesio Alvarez, Pamilya Redoblado, Agarang Paggaling para kina Jean Hara, Kim Pizarro, Edwin Alexander Agawin Jr., Estela at Gerardo Canlas, Dennis at Linda Redoblado, panalangin para sa kaluluwa nina Norman Javier at
Alberta at Mateo Masaet, manalangin tayo. Panginoon, pagpalain mong kami maging handa para sa kaarawan ni Ganlin Alejandria Pactol, para sa special intention Romel Santos, Mr. Takyo Noki para sa kanyang kagalingan, Carmen De Jesus para sa kanyang kagalingan, Cyril James Baloloy para sa kaluluwa ni Nieves Pablo, Maria Belen, Felisa, Mario, Gonzalo, Delpin, Elena, Jose Edwin, Luisito, Lamberto, Maria Luisa, Romeo, Teodolo, Benita, Donesto, Yunilo, Romeo, Anakleto, Adelaida. Mga kapatid, tayo nagkahantay sa pagdating ng Panginoon. Ang krus ang tanda ng ating kaligtasan sa pamagitan na ating sama-sama panalangin. Sa araw na ito, nais ko ipagdasal hindi lamang ang mga nagsisimba sa kapilyang ito, ang mga subusubaybay sa pamagitan ng ating Family TV Mass dito sa Pilipinas at sa ibang bansa. Nawa magbigay pag-asa sa atin na sa gitna ng mga pagsubok, ang Panginoon ay babalik sa wakas ng panahon. Ito ang ating pinanghawakan. At sa araw na ito, idudulot niya ang pagkagalingan sa marami sa mga may sakit. Alam kong may magagawa ang Diyos. Ang Diyos. Alam kong may magagawa ang Diyos. Alam kong may magagawa ang Diyos kung ako'y magtatapat. Kung ako'y magtatapat sa Kanya, alam kong may magagawa. Alam kong may magagawa ang Diyos. Ilagay natin yung kanang kamay sa puso natin. Alam kong diringgin. Alam kong diringgin ang Diyos ang samo ko. Alam kong diringgin ang Diyos. Alam kong diringgin ang Diyos ang samo ko kung ako'y magtatapat. Kung ako'y magtatapat sa Kanya, sa Kanya maglilingkod. Alam kong diringgin ang Diyos. Ama naming pagmahal, itinataas ko po sa iyo sa araw na ito ang iba't ibang mga panalangin na nasa puso ng bawat isa sa amin. Lalong-lalo na po ang lahat ng dumadalo sa pamagitan ng aming Family TV Mass, ang mga may sakit sa kanilang tahanan, ang mga nasa bilangguan, ang mga manggagawa sa ibang bansa na walang mapuntahang simbahan. Abutin mo po sila sa araw na ito at bigyan mo sila ng patuloy na pag-asa sa buhay, sapagkat ang pag-asa ay naririto, ang pag-asa ay para sa iyo. Ang pag-asa ay buhay. Awitin natin. Alleluia. Tayong lahat. Alleluia. Alleluia. Sa araw na ito, muli kang binibigyan ng pag-asa ni Jesus. Ay muli babalik sa atin. Alleluia. Alleluia. Upang tayo kunin. Kapatid, ito ang ating pinanghahawakan. Si Jesus ay babalik sa wakas ng panahon. May magandang mangyayari. Mayro, sa oras na ito, may pinapagaling siya sa kapilyang ito. May pinapagaling siyang sumusubaybay sa pamagitan ng TV Mass na ito. Kakay Jesus. Kakay Jesus, mayroon mangyayari. Lumapit tayo kay Jesus. Kung lalapit kay Jesus. Awit sa pag-aaral.
Manalangin kayo mga kapatid, upang itong ating paghahain ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayan na niyang banal. Ama namin lumikha, kalugdan mo ang mga paghahain na natitipon dito upang ang aming ginaganap na pag-aalay sa sarili sa anak mo ay aming mapakinabangan sa kanyang pamagitan. Kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoon Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay pasalamatan. Kahit ikaw ay pinagtaksilan ng sangkatauhan, ikaw ay patuloy pa rin sa iyong pagmamahal. Ikaw na ang nagpuno sa aming pagkukulang, ikaw pa rin ang nagsugo sa tutubos sa tanan. Ang sugong anak mo ay naging hindi iba sa amin, bagamat di niya tinularan ang aming pagkamasuwain. Nilubo ito upang mamalas ang aming pagkatao, ang gili mong anak, at kami tunghayan mo na may pag-ibig na tulad sa pagtatangi mo sa kanya ng higit sa lahat. Ang katapatan niya ay walang mali na nagpanumbalik sa amin muli sa iyong kasiyahan at pagtingin ay aming niwaksino ikaw ay aming suwayin. Kaya kaisa ng anghel sisiawit ng papuri sa iyo nang walang hupay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakawitin ng santo. Dahil lahat. Santo, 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 aming balal, ikaw po ang bukal ng tanang kabanalan, kaya sa pamagitan ng Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito pang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinigtis ang kusang loob, maging handog. Inawakan niya ang tinapay, pinsalamat ang kanya, pinaghati-hati ito, niabot yon sa kanyang malagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din na matapos sapunan, hawakan ang kalis, muli kanyang pinasalamatan, niabot ang kalis sa kanyang malagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa ipagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ito bilang pag-alala sa akin. Ipagbunyi ang misteryo ng pananampalataya. Tayo po tayong lahat. Gusto kami tanan. Thank you.
ginagawa namin ng pag-alaga sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng anak. Kainalay namin sa iyo ang tinapay, bibigay buhay at ang kalis na kakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Sinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay buklod ng pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo yung simbahang lagana sa buong daigdig. Pusisin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa, ni Dennis na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng pumanaw. Tayo natin pagdasal ang mga minamahal na iyo, lalo-lalo na ang mga kaluluwa sa purgatorio. Kaawan mo sila at patuloy sa iyong kaliwanagan. Kaawan pagkidapatin kaming lahat ang mga kasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria ng Diyos, kaysa ni San Jose na kanyang kabiyak na esposo, kaysa ng mga apostol, kaysa ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa kararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoon sa Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama, makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sama-sama tayong dumulog sa Ama sa panalangin itinuro sa atin ng kapatid na si Jesu Cristo. Awitin natin, Ama namin. Tayo pong lahat. Mawit. Ama namin, sumasalangin. Na kami adya sa lahat ng masama, pagkaloob ng kapayapaan, araw-araw, ligtas sa kasalanan, ilayo sa lahat ng paamaan. Samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw pagpayag ng tagapagligtas namin sa Yesu Cristo. Kristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ay sa aking kapayapaan binibigay ko sa inyo. Tungayan mo aming pananampalataya, huwag aming mga pagkakasala. Pagalooban mo kami ng kapayapaan pagkakaisa, ayos sa iyong kalooban,
kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigay tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Kapayapaan po sa inyo lahat. Awitin natin Kordero ng Diyos. Narito si Jesus sa inyo ng tinapay at alak. Patuloy siyang tumatawag sa atin. Mapalad tayong tutugon sa kanyang pagtawag. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Nasa nawa natin ang awat habag ng Diyos sa pamagitan ng pagtanggap ng banal na
Dasalin natin ang panalangin sa Mahal na Biren. Aba po, Santa Maria, ang Hari, inanang awa, ikaw ang kabuhayan at katamisan. Ay Aba, pinapanaligan ka namin. Ikaw nga ang kinatawag namin, pinapanaw na taong anak ni Eva. Ikaw rin ang pinagbubuntong hininga namin ng aming pagtangis, dini sa lupang bayang kahapis-hapis. Ay Aba, pintakasi ka namin. Ilingon mo sa amin ang mga mata mong maawain. At saka kung matapos siya rin pagpanaw sa amin, pakita mo sa amin ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, ipanalangin mo po kami, Santa Maria ng Diyos, na kami dapat makinabang sa mga pangako ni Jesucristo. Mari, tulog ating kahilingan sa ating mahal na. Ilalapit tayo ngayon sa buong Santo Kristo. Pumanaw kay Jesus, subalit ang bukal ng buhay ay bumalong para sa mga kaluluwa. Ang karagatan ng awa ay bumuso para sa libutan. O bukal ng buhay, walang kang awa ng Diyos, yakapin mo sa katauhan at ibus mong ganap ang iyong sarili para sa aming lahat. O banal na dugo at tubig na dumalay wala sa puso ni Jesus, bilang bukal ng awa para sa aming lahat, ako po'y nananalig sa iyo. O banal na dugo at tubig na dumalay wala sa puso ni Jesus, bilang bukal ng buhay para sa aming lahat, ako'y nananalig sa iyo. O banal na dugo at tubig na dumaloy mula sa puso ni Jesus, bilang bukal ng awa para sa aming lahat, ako'y nananalig sa iyo. Amen. Tumahimik tayo sumadali at dumulog tayo sa kahilingan sa poong Santo Kristo. Ang pamilya ang siyang banal na tahanan ng buhay na ipinagkakaloob ng Panginoon. Ito ang magbibigay lakas sa atin sa gitna ng pagsubok upang iadya tayo sa lahat ng mga di kanais-nais na bagay. Yumukop po tayong lahat bilang pakikiisa sa panalangin para sa pamilya na mangunguna ni si Konsehala Mau Torres at pamilya. O Diyos, mapagmahal at mahabaging Ama, pagbuklod po rin po ninyo ang lahat ng mga pamilya ng inyong dalisay na pag-ibig, may pagkakaisa at pagtulungan. Dalhin po ninyo ng inyong banal na Espiritu ang bawat miyembro ng aming pamilya ng pangunawa, pagtitimpi at pagmamalasakit sa isa't isa. Ilayo po ninyo sila sa mga bagay na maaaring magdulot ng di pagkakaunawaan at kapighatian. Sa bawat pagkukulang nila, igawad po ninyo ang inyong kapatawaran at kapayapaan. Naway ang tunay na pagmamahalan at pagmamalasakit ng mga magulang ang siyang maging inspirasyon at pag-asa sa kanilang mga anak. Naway ang mga anak ay patuloy na pahalagahan ang kanilang sarili upang sila ay makapagbigay halaga rin sa kanilang mga magulang, sa mga taong may katungkulan at sa kanilang kapwa. Ipagkaloob po ninyo ang pagmamahalan, pagkakaisa at pagbigay galang sa bawat pamilya upang ito ang magsilbing huwaran ng buhay Kristiyano. Ang lahat ng ito ay hinihiling po namin sa ngalan ni Jesucristo, ang ating dakilang Panginoon at tagapagligtas. Amen. Pawakas na panalangin. Manatiling nakatayo. Ama naming mapagmahal, tinatanaw namin na utang na loob ang banal na pagkikinabang. Nilulod namin ang Espiritu Santo'y mag-umapaw sa kaloob namin kanyang tinitigib at kinakadakilaan upang iyong kagandang loob ay manatili sa aming palagian sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Upo tayo mo ng sandali para sa ilang kalatas. Gabago po ang pasalamat ay magkakaroon po tayo ng second collection para sa kaalaman ninyo
Tayo po ay nag-umpisa na magturo sa ating public school. Bukas po ay umpisa ko na ang pagmimisa sa Kanyugan High School. Mahalaga po ang paghuhubog ng mga bata. Kaya suportahan po ninyo, hindi po nakakayanan ng ating parokya ang gastusin para sa mga katikista. Kaya malaki po ang naitutulong ng second collection. So muling iikot po, maraming salamat. Malaki rin po na itutulong ng Arkansya. Suportahan po ninyo ang ating Arkansya. So magpapasalamat po, Sister Baby, sa mga nagsidalo sa gabing ito. Magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat. So, ang pamunuan po ng SPPC ng Chapel ng Santa Cruz ay buong pusong nagpapasalamat sa mga nakiisa sa aming ginawang TV Mass at sa mga sponsor. Maraming maraming salamat po. Sana umpisa lang ito. Hindi dito nagtatapos. Salamat po sa inyo. Magandang gabi po at magandang umaga po. So, bago po tayo magtapos muli, ito naman ay ako po ipapasalamat unang-una sa ating TV Mass, kaya sa pamagitan po ni Father Bell. Sila po'y kasama ko sa pag-abot sa matagal na panahon pa nung ako po'y nasa Divine Mercy pa. Ano? Matagal na po yun na ako'y umalis doon ng 2005. Pero through the years, sila po ay nakakasama. Natigil lang po ng pandemic at ngayon po'y bumabalik ulit. At ako nga po ay humingi ng panibagong lakas para maitustusan ito. So sa inyo po mga tumulong sa araw na ito, pagpalaing kayo ng Diyos. Sabihin nga nyo sa katabi nyo, pagpalaing kayo ng Diyos. Ayan. Sabihin nga nyo sa katabi nyo, susuklian ka ng Diyos. Susuklian ka ng Diyos. Ayan. At ang sukli sa'yo, sabihin nyo, pupunta ka sa langit. Pupunta ka sa langit. At sabihin nga nyo sa katabi nyo, gusto mo, ngayon na. Wag mo, ba't kayo natawa? Siyempre, mayroon pa tayong misyon. Kaya sabihin nyo, may misyon pa tayo. May misyon pa tayo. Tingnan ninyo, itong baryo ito, dinadaan-daanan, ano? Pero minsan sa pagdaan ko, may nakita ko. Hindi lang yung pong, yung kapilya. Ang nakita ko, yung kabutihan ng mga taga rito at tumutulong sapagkat ang liwanag ng Santo Cristo ay pumapa ilang lang sa puso ninyo. Amen ba? Amen. Kaya po, isasang ko po, papasalamat po ako sa pamunuan ng ating piyesta kasi naumpisan po, ano, ito pa natin, nakita nyo, hindi pa, kumbaga eh, ala pa yung piyesta, nagtatrabaho na sila. Amen ba? Amen. Kaya supportahan natin at alam ko po, mas mapapaganda pa sa simbang gabi. Sa Sabado po, dadaling ko, alam nyo ang aking mentality pag Pasko, tayo ang gagawa ng ating dekorasyon. Kasi ang napansin ko last year, pagdating ko, ayan na, tapos na. Parang hindi kayo involved. Kaya sa abangan ninyo, meron akong upisang project sa Sabado. Madali lang naman yan. At yung project na yan, kayang-kaya ninyo. Sa pagsasabit ng parol, makakatulong kayo sa mga mahihirap dito sa ating baryo. Amen ba? Yan po. Kaya pag tiningnan nyo yung parol na yan, kasama at pagkatapos ng Pasko, pauwi na sa inyo yung mga parol na yan sapagkat nagbigay kayo ng liwanag sa isang pamilya na nangangailangan. Amen ba? Sa inyo pong lahat, maraming salamat at asahan po ninyo ang patuloy na serbisyo. Ang ating po Christ the King ay gagawin sa Pungo. Ayan, kaya kakaroon po ng misa doon. 70 po ang umpisa ng ating. Meron rin po tayo sa parokya, 6:30 na umaga. At ako po'y nakikinig at nalaman ko na ang Immaculada Conception ay pinagdudubihin na dito. So muli binabalik ko po ang lubina sa Immaculada Conception sa darating na December 8. Kaya po maghahanda tayo. At ito po isa sa ating pagsisikap na talagang yung ating tradisyon ay unti-unti nating ibalik. Mahalaga po yon. Sapagkat yan po ipapasa natin sa susunod na henerasyon. Sa lahat po na naglikod ngayon, mga bata, mga
iba't ibang antas sa ating lipunan. Maraming salamat. Bayaan ninyo na lagi ko kayo pagdasal. Asahan po ninyo na at least baka twice a year o baka hindi lang twice a year, 3 times a year magmimisa tayo dito para unti-unting makilala ang ating kapilya, no? So ako'y naniniwala na isang araw may pupunta dito galing sa abroad, sabihin niya napanood ko lang sa TV to at ewang nagdasal ako at nung ako'y magdasal, natupad yung dasal ko, kaya ako pupunta dito. Alam niyo, ganun yung karanasan ng isang taong time-time nagdadasal. Ako po, sa aking karanasan, pag ako pupunta sa isang lugar, nagdasal, at bilang panata ko, binabalikan ko po yun. Kaya alam ko, sa misang ito, merong pupunta dito, magugulat na lang kayo, sabihin, ako po ay nanggaling sa ibang lugar, kaya ako po ay nagdasal no, sa TV Mass, natupad, kaya ipinanata ko po na pag-uwi ko sa Pilipinas, pupuntahan ko po yung kapilyang yan. Yan ay maririnig nyo sa mga tao, sapagkat alam ko, ang Santo Cristo, ang mahal na krus ni Jesus, ang kanyang liwanag ay pumapailang lang sa ating TV Mass. Amen ba? Amen. Patayo po tayo para sa final blessing. Tumahimik tayo sandali. Tumahimik. Iyuko po niya ulo para sa pagbabasbas. Iingatan kayo ng Diyos. Ilayo kayo sa lahat ng sakuna. Ilayo kayo sa lahat ng karamdaman ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Pagpalain nawa mga pangarap niyo sa buhay upang kayo'y makapaglingkod sa Diyos sa inyong pamilya, sa mga dukha at nangangailangan ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaang naranasan ninyo sa misang ito ay magpalalim ng inyong pagtitiwala sa Diyos, pag-asa sa buhay, pag-ibig sa Diyos at kapwa, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Pagpalain po kayo ng mga pangyayarihan Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Tapos na po ang banal na bisa. Humayo kayo nagpupuri sa pong may kapal. Salamat sa Diyos. God is good. All the time. All the time. God is palapan good. Natin. Misa pa sa salamat para sa pamilya ni Namalu Agkawili, Maria Cris. Pasasalamat ni Jenica Ann David. The Family TV Mass was offered by Achievers Fuel and Service Center Corporation and La Puedrag Incorporated.